sa wikang Mandarin? Bagamat hindi siya gaanong sanay sa wikang ito, ang mensaheng kanyang ipinapahatid ang naging rason upang ang mga nakikinig ay manatiling totok sa kanyang programa. Ang mga programa ito ang uh, nagpalakas sa pananampalataya ng milyong-milyong kristyano sa China, lalo pat ang pagiging kristyano ay mahigpit na ipinagbabawal dati sa bansang iyon. <music> ako, oh, friend. O, oh, bakit? Tumatagas ang tubig dito sa CR. O, oh. huwag oh, mo nang pansinin yan. Hayaan mm. na natin. Hindi naman ikaw ang nagbabayad ng water bill dito, no? Sa kumpanya yan, eh. Eh, ano ka ba? Dapat i-report natin yan sa maintenance department para maayos nila ang leak. Tsaka, friend, oh. huwag mo namang hayaang patuloy na tumuloy ang tubig sa gripo sa lababo habang nagsisipilyo ka. Ito naman, lo? Lahat, napapansin. Eh, siyempre naman. Sayang ang bawat patak ng tubig. oh siya. Tama ka. O, oh, halika <laughs> na nga. I-report na natin yan kay Manong para maayos na niya ang leak at wala nang masayang na tubig. Eh, tara. Isang paalala tungkol sa pagtitipid sa tubig mula sa inyong mga kaibigan dito sa 702-DZAS. Agapay ng Sambayanan. Ito ang 702 TZAS. 702 TZAS. Agapay ng Sambayanan. Nabapakinggan sa buong mundo sa FEBC.ph sa pamamagitan ng Microsoft Media Server Technologies at ng desktop computers. Ang ating oras, alas 10.31 ng umaga. Masayang tahanan. Matuto at makibahagi sa usapang kasama ang buong pamilya. Masayang tahanan. Magandang magandang araw mga ka-family! Hello, hello, hello everyone! Kami po ang inyong kumare at kumpare forever, Maloy Malibiran sa Lumbides. And present for this episode, I'm attorney Winnie sa Welcome to our fun family program, Masayang Tahanan. Hello Hanhan! Hello Hanhan! Kamusta? Tumatagaktak ba ang pawis mo ngayong araw oh, na ito? Oo, oh, dalawang paligo ako this morning in preparation for this program. Yung uh, totoong shower at saka ligo ng pawis para talagang ang adrenaline natin nagpo-flow dahil exciting ang ating talakayan para sa araw na ito. Ay oo, oo, dahil nga buwan ng Abril, tungkol pa rin sa partnership ang atin pong pag-uusapan sa ating masayang tahanan. Uh, happy home, no? Ayan, uh, extra promotion na rin sa happy bahay, happy buhay nila. Pards, bong, and mars. Claire Pineda. Every, tuwing kailan nga yan? I think it's every Friday every not, uh, friday mistaken. sila sa masayang ah, sa family matters de ba hello hello sa inyong lahat mga ka family natin magparamdam pusuan na ang atin pong live broadcast ngayon at pwede rin magpadala ng inyong mga pa shoutout out kung meron kayong mga babatiin ngayong araw na ito meron ba tayong mga birthday greetings anniversary greetings meron na oh no? syempre yung ating mga matatalik na kaibigan na si Dr. Kits Dalusong at ang kanyang magandang may bahay na si Martha nag ng kanilang wedding anniversary. On the same day, ay nagkaroon naman sila ng isa pang double header celebration dahil yes. 18th birthday ng kanilang anak na si Caitlyn. Yan. Kaya so pong... we'll uh, be with them tomorrow. Yes. Happy, happy wedding anniversary, Doc Kits and Martha and happy 18th Birthday Kathleen delusong. Yan. Ang daming mga nagbe-birthday ngayong yung April. April 9 nag-birthday si Raquel Endoso, magiting oh, na babae. Birthday, Raquel. Happy happy birthday, Raquel. Happy birthday. Oh, that's what makes uh homes really uh, happy, mm -hmm. joyful at saka talagang exciting. Pagka yes. meron nga tayo mga kinocommemorate at mga sineselebrate na mga special na okasyon, that's a reason for families to gather, to come together and of course hindi dapat mawala ang gratitude at pasasalamat sa Panginoon dahil binibigyan tayo ng ganong klasing mga okasyon. Oo. Oh, oh. Ngayon pong araw na to, huwag kayong magugulat ha. Kasi baka pag ipinakita natin yung mga guests natin ngayon, isipin niyo hala, nanonood ba ako ng Queen of Tears? Oh, nanonood naman? ba ako ng K-drama ngayon? Kasi parang mga opa, mga K-drama artists oh, eh. ang ating nga. pong ano ngayon, bisita, di ba? Totoo, 'yun yung feedback na nakuha namin when they started to watch yung mga video teaser, yung mga promotions natin. Sabi, yung mga bisita dito sa Masayang Tahanan mukhang mga international K-pop stars. At uh, hindi na tayo magtataka kung ganoon na reaction nila kaya atin na silang ipapakilala. Han, mga dabar cards mo to. So, mga ikaw na magpakilala. Natin to. Oo, oo, at syempre, we're excited dahil bihira mangyari sa masayang tahanan na ang mga kasama natin dito eh puro kalalakihan. Outnumbered ka this time. Outnumbered ako this time. Oo, unahin na natin ipapakilala ang talagang uh, matagal ng supporter ng FEBC, kaibigan ng maraming programa rito batang-batang uh, uh, negosyante na talaga namang uh, masasabi natin, pang mati ni idol. <laughs> Let's welcome once again to this show, si Junior Gan. Welcome, Junior! Magandang araw sa iyo. At, uh, kamusta si Alex? Ang may bahay mo? Uh, okay naman. eto. <laughs> Nagdarasal na wag kong pahiya sarili ko. <laughs> <laughs> sure Junior, too. ano ha, para po doon sa ating mga viewers at saka mga listeners, si Junior, nasubaybayan niya yung transformation ng DZAS, ng FEBC, kasi parang una ka naming naiimbita, sa karuhatan pa ang yes, DZAS, yes. di ba? kapitbahay pa tayo. Oo, oo, Parang, ano ka ba, binata ka pa noon? Yes, yes, binata oh. pa. Wow. Eh ngayon, ilan na ang anak? Tatlo. Kaya ko tatanong yung asawa. Oh, Siyempre, alam natin ang Nag sagot. Yes, uh, one and only. Yes. Totoo. And that's the reason why we also had to put that up front. Ano? At the very start of our introduction, sinabi na namin na meron siyang uh, asawa, ang pangalan si Alex. Para yung mga interesado, eh, maitaboy na natin. <laughs> para talagang to-douse uh, water on fire. And of course, ang iyong katabi, ang atin na ring uh, first-timer na panohin dito sa ating program, kaibigan din natin at ating uh, kasama sa simbahan. Mm -hmm. Wow! Meron talagang uh, sumisingit uh, na mga audio. At uh, we welcome another successful businessman and a husband, a loving husband and a family man, Melvin Lim, the CEO of Cosmo Care. Welcome, Melvin. Yes, thank you, attorney and mamaloy. Um, Loy Maloy, yes, Maloy first na time lang. Mam naman, uh, oo. Nakakatandaan. Anyong sa'yo, anyong. <laughs> <laughs> Pinangatawanan. sa inyo. oh, very convincing. Convincing. At uh, yun nga, nasabi nga namin na uh, kayong dalawa, eh, makikita ng mga nanonood sa atin, ano, eh, batang-bata, pero mga matatagumpay, very successful na businessmen. Pero given your good looks, no, wala na tayong uh, parang uh, bula bulahan dito. <laughs> Talagang prangkahan tayo. Eh, you are business persons. Mm -hmm. Pero hindi nyo ba naisip na pumasok sa show business? Dahil Malaki rin ang pera dyan at uh, talagang maraming mga humahangat, at umiidolo sa inyo. At saka si Junior, ang dami kayang mga kaibigan nito sa showbiz, <laughs> lalo na sa music industry. Meron bang mga nag recruit sa inyo para oh, pumasok sa showbiz? si Melvin, show natin si Opa um, Melvin. A ako wala. Gusto ko maging manager. Ito talent ko. Kaya siya ang tanungin natin kung ano yung experience. Uh, seriously, seriously wala, hindi wala. sumagi sa isip mo. Yeah. Wala, wala nag-encourage. Wala, wala. Wala si rin Junior. ako na isip. Wala na isip Si Junior? Yes, meron. Na. Meron, uh, Gusto ko rin before. Politics uh -oh. saka showbiz, uh -oh. pero uh -oh. hindi yan ang gusto ng ano eh. Hindi yan ang gusto ni God para sa akin. Talaga ba? Yeah. But mo nasabi sabi na hindi yun ang parang calling sa yun ng Dios na magartista at maging uh, politiko? Honestly, ako personally hindi naman ako mabibig magsinungaling. Alam naman ng mentor ko diyan. Mm. Ano kasi ako eh, proud ako sa sarili ko. Eh. So, I think uh, hindi I cannot handle the fame. Mm. I cannot handle that. What do you think will happen if you go into show business and though you have pride in your heart and you can't handle the fame? Ano yung mga iniiwasan mo na mga trahedya sa buhay? Nako. Hindi natin lalayan. <laughs> Temptation, syempre, di ba? Uh yung weakness, yung weakness na talagang hirap na hirap tayong iwasan. Ayokong magaya kay David eh. Kasi oh. hindi ako wala akong puso ni David. Eh. Oh, <laughs> so, Baka oh. ma madurog ko yung ano, ko yung faith so. Mm. -hmm. So yeah. si God na mismo ang naglagay ng mga uh, stops, no, yes, para yes, yes. hindi na maharap pa doon sa ganung mga temptations, yes. ba? Diba? Ang sabi nila, mahirap para sa mga negosyante ang maging fully surrendered sa Panginoon. Kasi siyempre, ang concern ninyo, bottom line, you want your business Prophets, to succeed, uh, pera, hindi ba? Sa journey ninyo in the faith, paano ninyo na-realize na, naku, hindi ko kaya to on my own, I need God. Mm. Melvin, ikaw, anong oh, naging turning oh, point sa'yo? No, the mentor. Yeah. <laughs> <laughs> so, yeah, tama yun. No? Uh, actually, hindi lang naman sa pagiging negosyante sabi nga nung pastor namin pagiging kristiyano is imposible mm hindi -hmm. siya mahirap mm -hmm. imposible siya mm -hmm. pero sa business talaga yung challenge na ano na sometimes yung compromise is masyadong ano uh, ma-tempt ka talaga so you need a parang a, a god talaga that has a supernatural principle na mm -hmm. for you to to consider not to engage with this type of temptation i'm not i'm not saying na right, right. i'm not tempted no mm -hmm. so and wala akong mga failures no eh, but uh, it's really hard Mahi, mahirap ang ano mm. and, we, we talk about temptations no tapos yung compromise Let, let's be very specific about it ano ba mga tukso yung sinasabi natin na talagang talamak mm -hmm. pagdating sa pagnenegosyo mm. sometimes uh you may chance ka makuha yung big deals All no right. and but uh may nagmi-middleman na hindi siya it's underground no oh, so okay. mm. you tend to let go of that opportunity uh, instead may nangungumisyon. So, may naomission oh, so uh, we talk about uh, graft and corruption ayan, uh, yan. bribery yeah uh, but but y tapos yung amount is lucrative yun ang mahirap i mm. let go eh doon doon yung challenge na Oh, uh, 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 yeah So that's one temptation. And marami, marami. Uh, maraming mga temptations. Like isa pa is yung uh, sa employee minsan. no right. So sometimes uh, yung character mo been tested ev mm -hmm. every now and then. Mga mm. surprises na sometimes you need to handle it in a Christ-like way. Mm -mm. Ah, uh, so kung wala ka wala wala kang Dios, you tend to be very ano talaga very firm and you don't mind kung kasi ano man naman, isip mo naman you're just exercising your authority, you uh -huh. 'no? So you don't mind feelings of yung other people. But but with God, it's a different ano eh. You also need to be firm uh -huh. and use your authority, but he want us to be loving and gentle eh, so that the person can be restored mm -hmm. no uh, okay. the person can still continue and have the confidence to contribute no mm -hmm. so these are the things na may maliit na or malaki pero pare-pareho silang mahirap na challenges mm -hmm. no, mm -hmm. no. At si Junior naman at uh, na kwento nga ng mentor opa mo no na <laughs> <Mentor> <laughs> opa talaga. <Melvin. laughs> What about your own particular situation? I know you're in different lines of business. Yes. Would you say pareho yung uh, environment? Na kinabibilangan uh, usually mo? naman sa ano attorney, usually sa business halos pare-pareho yung yung compromise na mahirap especially pagka you have the parang yung temptation na nandiyan hmm. ya to get the easy way out. Okay. Kung paano rin to get the easy way para uh -huh. Uh -huh. kumita ng mas maganda. Yung mga ganyan temptation, yan ang mahirap Pero would you say na imposibleng uh, layuan yung mga ganun tukso? O kaya hindi magkompromiso Kaya ba na hindi i-compromise para... Yung mga prinsipyo. O meron ba kayong sitwasyon na naharap kayo talaga doon sa napakatinding temptation but you turned it down? paano kayo in encourage ng panginoon pagkatapos noon well, let's start with uh, Melvin uh, ako siguro yung ano yung may isa kami uh, business deal na mm -hmm. dapat ma ma close uh -huh. and maganda talaga yung yung income no and but may mga underground talaga so may compromises mm. so ah uh, ano ginawa mo hindi ko talaga ma let go Alright. kasi it's very easy for me to uh -huh. parang simple lang eh parang ikaw attorney kaibigan kita pag kinausap kita shoot na yon so Alright. hindi ako magdadalawang salita sa'yo. Mm. so ganun lang kalapit ganun lang ka ano yung distansya so pero Mmm. Una, kung wala si God, pinipicture ko yung sarili ko if if aayos ba buhay ko mm -hmm. in the future, uh -oh. makatulog ba ako uh, mm -hmm. without this uh, conviction pa. Uh, so 50-50 yon yung panahon, yung yung ganong level of thinking okay. pa lang. Mm -hmm. Pero when I prayed, yun doon talagang in inimpress sa akin ni God na siya talaga yung provider ko. Hindi etong deal na to. Uh, wow. Siya talaga magbibigay sa akin ng uh, mga pangailangan ko at lahat ng sosobra ay makakasama sa mm. akin. Mm. So, yun yung turning point na i surrender the deal. Mm -hmm. nahiya ako hindi ko alam paano mag say no, at no at doon oh. sa deal na yun oh, it's almost close done na mm -mm. halos nakipag-cooperate na rin ako mm -mm. doon sa ano parang finality na lang oh. talaga mm -mm. so and yet nag-withdraw ko so naging disappointing ako doon sa deal na yun oh, no. mm. sa ganitong mga sitwasyon Han para ang pinagpipilian sino ba talaga ang Diyos mo uh, uh. ang totoong Diyos na Panginoon o ang Diyos na pera uh, uh. at sa ganitong mga transaksyon pag pinipi limo mo na ang gagawin mong Diyos ng iyong desisyon o ng negosyo ay pera, o ang tawag nga sa Bible ay simamon, mm -hmm. maaaring malaki yung bonanza. Mm -hmm. Pero may sukli o may kapalit. eh. Ano yung mga ibabayad mo? Eh? Ang iyong prinsipyo, ang integridad mo, ang karakter, ang pagkatao, yung mga paniniwalaan mo ng mga bagay na totoo, parang lulunukin mo at uh, ilalagay mo sa isang tabi. Oh, for oh. the sake of getting a windfall mm -hmm. or a very good uh, cash payback. Mm -hmm. Parang ang dali namang i-justify, hindi ba? Mm -hmm. Hindi eh. kaya naman gusto kong kumita para sa pamilya ko. Oh, dahil... Magta-tights naman ako. At saka, meron ako mga <laughs> meron ako mga empleyado, <laughs> 'di ba? Maraming mga families ang magbe-benefit nito yeah. kapag uh, na-go itong ma project, oh. 'di ba? Yes. It's it's so easy to justify. Doing things na ang means ay hindi glorifying sa Panginoon But you chose to uh, stand by your convictions And you chose to honor the Lord Sabi yes. nga nila, we can never outgive God Kapag meron tayong ginawa para sa Kanya eh, hindi naman utang ng Diyos sa atin yon kundi tayo ang nagbe-benefit. Junior, may mga ganyang experiences ka ba? Yung akala mo, oh, Lord, ah, I sacrificed a lot oh, for akala you. Akala mo, lugi na. Pero oh. ang Panginoon ang siyang marunong bumawi at uh, mag-bless yes. ng tama. May meron din alam ko na share ko na rin to kala brother Melvin. Share mo rin medyo, sa akin. Medyo extreme kaya lang baka bigla akong habulin ng PNP ngayon. Eh. <laughs> Marami tayong kaibigan dyan, <laughs> mga kapatiran. Ka Nasa car kasi <yung industry> kami so, uh, na industry eh. So, na, na uh -huh. pasok rin kami sa car selling ng used cars. Yes, yes. So, since nasa service uh -huh. kami, ako yung isa sa mga pinupuntahan ng mga buy and sell uh -huh. to do some works dun sa cars na para magmukha siyang bago. Oh, right. So, I'm sure nagigets nyo na yung ano. Uh -huh, so, uh -huh. as in talagang hindi mo siya mahuhuli. Uh -huh. So, every time na ginagawa ko yun, double yung profit. Kasi mm -hmm. syempre, eh, nagmumukha siyang oh, bago. brand new. Pero ang totoo, niloloko natin yung buyer. Mm -hmm. So, there was this Christian stores na nagbenta ng mga DVD. DVD pa yung mga sikat dati. Eh. So, alam nyo na, matagal pa. Matagal na, no? Oo. Flywheel yung movie. Mm -hmm. Sa car industry rin siya, eh. So, siya, na-impress sa kanya ni God na dapat niyang baguhin yung way ng business niya. Uh, so, ganun din ng, ano, radically. The so, business practice. Doon ako na, ano, kasi you're gonna lose hundreds mm -hmm. of Prophets. thousands. Yan, eh. Ang laki. Mm -hmm. Pero kagaya ng sinabi mo, sis Mala, you can never outbid God. Mm -hmm. So, imbis na kung sa isang kotse, kikitain mo yung ganitong figure, ginawa naman ni God Malitang kita mo, pero dinamihan no, niya dami. yung supply. Mm -hmm. So sabi niya, yun ang ano ko, na once you surrender, you can never it Papalitan naman. Oh, naman. Oh. Oh, wala talagang lugi sa Panginoon kasi Amen. lahat Amen. ng blessing, lahat ng pagpapala, lahat ng yaman galing sa Diyos. Et, uh, when the Lord gives a blessing, He adds no sorrow to it. Mm -hmm. Walang kalakip na sumpa, mm -hmm. walang kapalit dyan na trahedya o moral. Uh, emotional psychological baggage mm -hmm. you can sleep well yeah. if the blessing is from the lord kasi walang strings attached walang hanky panky at nandun mm -hmm. yung joy at saka yung peace knowing na honest labor mm -hmm. ang pinagmulan yeah. nitong pera oo oh, pero aminin natin hindi siya madali ano ah, yes. hindi ah. siya madali kasi yes, talagang true. as businessmen isa sa mga objectives ninyo kumita talaga uh -huh. hindi ba yeah, at tama. kung Kumbaga sabi nga nila, yung palay na ang lumalapit sa manok, hindi ninyo hinihingi yung mga business deals pero eto na mismo lumalapit Hilalata, sa inyo, di ba? Mm -hmm. How important is having an accountability group? Like you are uh, not just partners in business, you are partners in the faith. May accountability group kayo. How important is that? Para makaiwas kayo doon sa mga tempting and compromising situations, Melvin? Yeah. Mag maganda yung may accountability, no? Kasi mm -hmm. uh, parang nagja-journey kayo together, mm -hmm. you know? Somebody na safe ka, i-open yung sitwasyon mo, mm -hmm. no? And uh, ma, ma maintindihan ka niya, hindi kanya ito tolerate and re remind ka niya kung ano yung mga pangako ng Diyos sa atin, mm -hmm. no? And... Uh, somebody that will pray for you, give you godly advice. No, somebody will check your blind spot. No, so sometimes may ginagawa tayo. Hindi lang sa business, sa relationship, sa parenting. No, somebody that will really ah uh, ano parang parang body body system mo yon kung may ginagawa ka. So that uh, you can ano Uh, para ma-improve natin or maiwasan natin yung mga ganong bagay. Yeah. And uh, you have a lot of friends. Balita ko, eh, kayo ni Junior, marami mga kaibigan. Ang tanong naman ngayon ng mga nanonood din sa atin, ano, tanong ko rin ito, uh, ang mga negosyo ro kasi, lalo na sa mindset ng mga entrepreneur, even yung mga friendships, even the connections that you keep, eh kailangan merong katumbas na uh, monetary advantage eh. I ask Christians, as brothers in the faith, paano nagbago yung pananaw ninyo tungkol sa friendships at saka sa mga relationships? Or ganun pa rin ba, meron pa rin katumbas na monetary value at presyo pag nakikipagkaibigan kayo at gumagawa kayo ng mga connection at mga network? Mm, yeah. So, ano, ikaw mo na. Yan, si Junior. I Maraming dabarkads. double cuts. Obviously, si Brother Melvin, hindi kasi pumayag siya maging kaibigan niya <laughs> so, walang, that answers walang, walang the question. kapalit, no? walang bayad. Yeah, <laughs> yeah. But, uh, I don't think na ganun kasi focus talaga sa relationship eh. So, hindi naman for example kami hindi naman kami nagkakilala just because of ano nagkakilala kami sa bola eh. Ano ibig sabihin? Basketball <laughs> kami. <laughs> oh, uh, pang sports muna. Yeah, so, <laughs> sports, so, sports. So, hindi bola hindi bola yeah, uh, <laughs> Yes, so yung yung relationship definitely hindi naman siya yung value ng ganun. Mm -hmm. uh, yeah. What about you Melvin? Yeah, tama no kasi ah uh, do doon ini-encourage doon sa church namin na parang uh ang accountability group must be with with the same ano couple, businessman no na para mm -hmm. you have same issues sa life no mas uh here -huh. no pero we are also uh guided by ano talaga na parang uh we, we cannot do this mga monetary advantages no mm -hmm. so I think this principle uh, may may, wis, may wisdom dito no so that your friendship will be very authentic no uh, uh very real no Oo, wala hindi, kang iniisip... hypocrisy yes, no? Ka uh, yeah, uh, wala yeah oh, wala kang iniisip na magigain mo to walang wala kang wala kang mileage na ginagawa no we just you just want to do it because you you are brothers in Christ you are journeying uh -huh. together so yeah talagang very authentic yeah. pag nakikipagkaibigan ang talagang ino-offer mo the real hand of friendship mm -hmm. hindi transaksyon hindi negosyo o, o hindi mo tinitignan yung mga tao nakakasalamuha mo bilang uh, pera to opportunity ito. Dahil mga tatay ang ating mga kasama dito, syempre merong konting tatay tips at saka tatay questions din tayo, hindi ba? Hindi lang pang-sports, pang-pamilya. Yes. 'Di ba ang mga Chinese, Filipino Chinese, you really train your children habang bata pa sila, 'di ba? Para sigurado may succession planning, merong magmamana nung sinimulan ninyo. Ganun ba kayo, mga ginroom na mga magu magulang ninyo uh -oh. magnegosyo paano kayo ginroom ng magulang ninyo uh, tinrain ng magulang ninyo sa business yeah uh, sino sa atin si mong... junior oh <laughs> si junior sa sa amin uh, kami gano'n eh di ba usually ng mga kids pagka summer uh, i-enroll mo siya sa ganito i-enroll mo siya sa ganito. Sa amin uh -oh. dito pagka summer automatic Pasok ka ng trabaho. Ganun oh. yung automatic the whole day. Kung hindi, hindi ka kakain. Oh. <laughs> yes. So, bata pa lang kayo, meron ng yung car business. Yun na yung uh, business ano kami, na kinamulatan nyo? Uh, sa upholstery kami. Yung mga jeep, mm -hmm. ang sasakyan dati, mga owner jeep, sa mga right. P.O.J. Ah. So, na, patatahin mga ako ng trapal, ng silya. Ilang taong ka nung nagsimula All. maging mananahe? Twelve. <laughs> twelve. Ta Talaga. Ah, yes. ah pero yung love mo for cars, doon din nagsimula. Dahil... Yes, kasi dad ko, yan din ang passion niya. Han, twelve. Ang ginagawa ko noon, di ako nagtatahe. Ano? Naglalaro ako luto lutu-lutuan. <laughs> <laughs> pero si Junior, ang poster kagad. E <laughs> Eh kayo, Melvin, sa ang business kayo in-expose ng parents ninyo? Yeah, kami sa supermarket, sa province. So uh -oh. every summer, we need to go sa province kasi meron kaming ano, training. Yan. So ganun din, uh, 12 years old since uh, supermarket kami. So ako yung bagger. So mm -hmm. yan. so one month ako sa bagger tapos uh, ate ko cashier, eh. ako bagger. So, <laughs> so sabi ko ba't ate ko, maok ng pera. O hindi. <laughs> tapos akala ko next year cashier na ako, hindi pala. Hindi next month promote. cashier na ako, hindi pala sa bodega naman ako ngayon. Oh. So sa bodega mas maalikabok, mas uh, madumi. Uh -huh. Oh. So, yun. So, yun yung trabaho hmm. namin. Hanggang lumaki ako, ganun. Lahat na daanan ko, pagpak ng asukal, one month ako doon, magtitimbang one kilo, sisiler ko, ganun, magbibilang, ganun. So, yun, I think, ano, uh, yung time na yun, Ah, uh, hindi mo maintindihan 'yon oh, no? kasi nami-miss mo yung mga pinsan mo naglalaro na sa dagat, ganun, oh, no? Pero ikaw oh, Ikaw oh, yes. oh, sa bodega. Ayun, oh, sa bodega. So, tapos pag tumatakas ako o maglaro noon, napapagalitan ako talaga noon. Paano ka dinidisiplina kapag tumatakas ka? Pinapalo ka kasi dati palo eh. Oo, oh. yeah. oh, talaga. Pwede ano, pa rin. <laughs> Ipagtatanggol <laughs> mo Ipagtatanggol okay. mo natin yan. Yes. Dahil Hindi naman sila nagre na napalo sila Baka yeah. magpapasalamat oh. pa sila Dahil yeah. talagang na-disiplina at nahubog ang pagkataon nila Ang tanong, oh. Oh. ginagawa nyo ba yan sa mga anak ninyo ngayon? O oh, Yung, mas yung sila. training na binigay sa inyo ng mga magulang ninyo Ina-assign mo ba sa kung anong business ang meron kayo ngayon? Summer pinag, job Pinag-aayos mo ba ng motor ng uh, mga makina, makina ng sasakyan? nang iyong mga anak. How do you train uh, your muna. children? Uh, uh, <laughs> kasi ako ako, yeah, ako muna nasasagot kasi ang anak ko mga nasa 20 plus na lahat. Okay. Mm. No. Pero yung bagay na ikinatatampo ko nung bata ako, mm -hmm. yun din pala yung na ko na pundasyon nung work ethics na Totoo. kung anong meron ako ngayon Totoo. and how I value people kasi mm -hmm since bugger ako kasama ko yung mga bugger mm. since bodeguero kasama ko yung bodeguero mm -hmm. so ah uh, siguro mas naramdaman ko yung yung sitwasyon oh kaya yung nagkaroon ako oh. ng sarili kong negosyo mm -hmm. naging malapit ako sa mga sa mga uh, tao ko ganon so easy sa akin mahalin sila ganon mm -hmm. easy sa akin na isipin na yung mga kalagayan din nila. So, naisip ko na may wisdom pala dun sa ginawa sa akin nung magulang ko. Kaya, ginawa ko rin sa anak ko. Actually, uh, sinimulan ko sila 12 years old. You know. Ah, talagang 12? <laughs> 12. Talagang uh -huh. 12? Uh -huh. Ano ba yan? May, is there uh -huh. something about It's being 12? It's a magic 12? number. Yeah, kasi mag-teen -te na eh. Mag-13 na. Uh -huh. So, mag-teenager -te na sila. Uh -huh. So, parang mag-change na yung ano nila, diba? yung season of life nila. Uh -huh. So, pwede na. I think, yung ano na yon. So, sa Bible naman, walang teenager. Right. Oh, diba? Train uh -huh. them young. Uh -huh. Yes. Yeah. Uh -huh. so, so, yun. So, ginawa ko sa akin, medyo mas ano lang, uh, merong groundworks pero pati mm -hmm. yung paperwork, accounting kailangan More office. nila yes office, mm -hmm. uh, may delivery, transaction with customers, mm -hmm. collection, talking with the customers mm -hmm. so, minimemores nila ispiel para yung mga ngolekta, ng kindly, kanoan uh -huh. so yon require ko sila every summer a certain Amazing. hour pero pero ang binalanse ko, oh, okay. pwede naman silang maglaro. Sa akin kasi dati bawal maglaro eh. So parang yun yung reward na sa kanila. Ay so, Melvin, oh. nabanggit na mo yan. Mm. How to collect politely. Kasi maraming mga... Maraming mga naniningil dito. Maraming mga nagpapautang. Sakit ng ulo nila yung mangolekta. Oh, tapos oh. nagiging mitya ng pag-aawayan. Mm, hindi yes. ba? <laughs> Turuan mo nga kami very quickly how to how to collect politely bago natin puntahan si Junior. Oh, pag pag s'yempre pag customer mo yes. yung kokolektahin mo, iba yun sa pinautang mo yung customer mo. Iba rin yung pinautang mo yung kaibigan mo uh -oh, na uh -oh. medyo tinatakasan ka, uh -oh, diba? uh -oh. So I, I believe iba yung dealing mo. Pero on the office setting, s'yempre uh -oh. yung pagkukolekta sa customer is a always in a reminding ano uh reminding words, mm. diba? uh di -huh. ba? Polite. <laughs> okay. Pagkaibigan, so. ano ba? <laughs> <laughs> pagkaibigan, Medyo sa... mas prangkahan Hoy, oh, mahiha ka naman <laughs> Parang, ano mga spill? spiel? sabi kaibigan ba? Sabi nga sa, nila, di ba, uh, nila, diba, kapag ka group mo Kapag kaibigan mo, as much as possible Walang mga mangpakuza. utangan mm, oh, Kasi yes. nga, nagiging mitsa ng pag-aawayan oh, eh. yes. Ang mas maigi, o oh, sige, kailangan mo to If you don't have the amount na nire-require I don't have that amount But I can uh, give you, give your... pay when able support. Pero isipin mo na wala nang bayaran to yes. parang tulong mo oh. na lang ba? Diba? I think yun yung dapat sa kaibigan na medyo mm -hmm. yung ipapahiram mo uh, medyo pag hindi ka binayaran alam mo na pay when able na uh. lang ganun so pag ganoon yung mindset mo yung condition ng heart mo will be okay hindi ka aabot dun sa na stress ka mag-aaway kayo oh, di ba? Oh, Totoo. Parang oh. lista sa tubig. Oh, eh oh. eh oh, Si oh. ano si Junior si naman. Junior, junior yes. paano mo tinrain ang mga anak mo para sa negosyo nang hindi naman sila maghihinanakit sa Well sa akin ano pa lang kanina nga yan nga pinag-usapan namin doon sa holding area uh -huh. kasi 14 pa lang yung eldest ko pero uh -huh. I tried na nung 12 yung yung eldest mm -hmm. eh magto 12 pa lang yung second eh mm -hmm. so dinadala-dala ko sila so medyo challenging pa kasi syempre kailangan pag-usapan pa namin mag-asawa yan kasi uh -oh. nandoon pa kami sa i-enroll pa sa ganito uh -oh. pero yung bunso namin na isang babae medyo nasa ganun mentality so maybe bibilin siya and then ibebenta niya. Oh, yung mga ganun, no? buy and sell din. Oh, uh, so tinatry so niya. Start na. Nakakatuwa naman uh -uh. yan. Ano? Talagang train them young. Hindi lang pagdating sa mga pag-aaral nila. Train them young in terms of business, in terms of faith, at pag-uusapan natin yan. Yes, Melvin. Yeah. Pang gusto Siguro, dadagdag ko lang din. Ano, uh, ako, lahat ng anak ko, nung tumungtong ng college, mm, -mm. mamimili sila. It's either working student sila or, hmm. or uh, student. athlete student. Wow. Uh, yung attorney, kilala mo yung isa kong oh, anak, yes, di ba? Yes. athlete student Bakit may so, pambayad ka naman ng tuition eh? Bakit pinipresa mo? Oh, may oh, pressure. It's not the finance eh. It's the discipline. the discipline. It's how you... Alam mo, sa lalaki, importante. You will lead a family. no uh -oh. importante sa Importante sa'yo. Ah, uh, marami kang responsibilidad. Kasi in reality, ang haharapy marami kang responsibilidad. Meron kang oh, oh. trabaho, meron kang panahon dapat sa asaw mo, mm -hmm. sa family mo, 'di ba? Sa social. So mm -hmm. so ako lahat ng anak ko sa college. Mm -hmm. Yung panganay after niya sa sa aral. Mm -hmm. Meron siyang 10 to 12 hours na kailangan i-complete sa office namin. Mm. Uh, bago siya ma-enjoy yung weekend niya. <laughs> ano to? Para may bayad sila? May sweldo? Walang bayad. Ah, It's wala. discipline uh -huh. so that they can earn. They will not earn money. They will earn Experience. the privilege of going out Playing on weekend. So, with nice. their barkada. Nice. Uh, uh -huh. So, the yung second ko, so, ano siya, uh, Athlete siya, student athlete. So, mm -hmm. hindi mo na ma-inject. Ngayon, yung bunso ko na lang nag-aaral, ngayon, Ganun din. So, para siyang nag-i-intern nag sa amin at the same time nag-aaral. Wow. Yeah. tindi ha? Ah, dahil meron siyang empleyado walang sweldo. Tapos, <laughs> Scholar pa. Dole, si dole, <laughs> dole, dole. <laughs> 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 adapto, adap, anak to, anak to eh. Kaya, oh, dito, dito -abuso. Hindi to yeah. mapang-abuso. Hindi yan child labor ah. Hindi, to oh. oppressive. Sabi nga niya eh, makapang... Internship. <laughs> Oo, oh, oh, talagang mm, no, internship. very humane siya sa kanyang workforce. Oo, oh, oh. yeah. naku, natutuwa ako. Alam niyo, ang dami kong natututunan sa inyo ah. Kahit na malalaki na yung mga anak namin at pareho pang babae. Ang daming mga principles about parenting, training our children na nakukuha ko from you today. Mamaya, itata anoon natin pa naman tine-train ang inyong mga anak when it comes to matters of the faith mm. hindi ba hindi lang negosyo kung di yung pananampalataya relationship legacy. sa Panginoon but mm. before that eto na naghihintay na ang marami nating mga ka-family para sa ating pa-shout out hanhan bago ang ating usapang worship imelda villanueva good morning sa iyo thank you for tuning in ador malapitan ayan talagang malalapitan yan. Oh, we also Pero, have baby si Charles oh, oh. Varias and uh, si Aga Modone Ah um, si Aga Modone dito yan atin. wow. ating uh, pangalan yan oh, dito okay. Pero si Ati Lorna Laksa is also online sabi niya interesting discussion korazon magbitang ay nandito rin. Ah, uh, ayan si eto pa. Si KL nanonood sa atin oh, ngayon. Wow. Hi Thank Kael, you. Thank you for, Hello watching. for watching. At syempre pa, ang ating Pards Romel and Marj Susan Guevara ready ready na po sila Oo, para nanonood sa Nanonood din ba sila? O sila ang papanoorin natin ngayon? Papanoorin natin sila at nanonood din sa, sila sa atin ngayong araw na ito. Para po sa ating usapang worship, ano bang awit ang pwede nating matutunan ngayon para sa ating family devo and family time of worship eto po at ating panoorin, pakinggan. Usapang Worship sa Masayang Tahanan Sa ating lahat, welcome po dito sa Usapang Worship sa Masayang Tahanan. Magandang panahon muli na magsama-sama tayo to worship as a family. Family altar. Family ang tawag, altar. Diba? Kaya kabilin-bilinan po sa atin ng ating Panginoong Yesus sa Matthew 28, 18 to 20. Pero yung opening sentence lang muna. Sabi po doon, Go and make disciples of all nations. In short, kailangan we will bless the world. Learn this song together. We will bless the world, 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 we will bless the world. the world iba't ibang mga probinsya ang pinupuntahan to train families and churches to worship the Lord from the heart. At magkita-kita nga po tayo kasi sa June 12, meron po tayong worship conference ang heart. Yan ang ating uh, magiging tema. At magsasalita tayo doon, Hanhan. -han. oh sana may mga pumunta, no? Pero ang importante <laughs> rito, eh, training para sa ating lahat. Importante ito. At uh, pinag-uusapan nga natin kanina before we listen to Romel and Susan Guevara, kakaibang training na nangyayari hindi sa paaralan, hindi sa eskwelahan, kundi sa loob ng masayang tahanan, there is really space for training. Training not just in terms of skills, but even yung character mm -hmm. na na-perform at na-mold at na-shape. Nasha ang atin pong mga panahuhin ngayon sila po ay mga negosyante pero malinaw na malinaw sa kanila the Lord has entrusted them with businesses for a greater mission That's true. not at, just for profit but also to share God's word to oh, others oh muli natin pinapakilala at e welcome ng malugod dito sa masayang tahanan ano uh, dating mananahi na upholstery <laughs> junior guy at saka dating butegero <laughs> Melvin Lim pero mga CEO ng mga negosyo at alam niyo kahit na ganun yung mga trabahong pinadama sa inyo ng mga magulang ninyo nung uh, kayo ay eh, bago mag teenager, hindi na bawasan ng mga kagwapuhan ninyo. Hoy, <laughs> merong special na nakikinig at nanonood sa atin ngayon. Bumabati oh. sa iyo, Junior. Oh, sabi sino? ni Sabi ni Sir hi Daddy wow. and Uncle Velvet. Oh, wow. <laughs> Meron ba kayong mga gustong batiin? Uh, junior, ayan, isa na si Sir D online uh, hi, 3D. ngayon. Sino pa mga babatiin mo? Yes. Yeah tatlo lang naman yung fan ko eh. Si Jaire, saka si Jaycelyn, tatlong anak ko. Oh, Ayan. si Alex, syempre. manager yun. Man. Ah, manager yun. Hindi <laughs> fan. Melvin, mga babatiin mo. Yeah, ako siguro binabati ko yung asawa ko, si Lilibet, no? And yung ana mga anak ko, si Paolo, Carlo, Angelo, natutulog pa sila ngayon. <laughs> Hello, matulog lang kayo dyan. Kasingin mo na. <laughs> <laughs> Hindi, mamaya, yung replay nito, kasi on demand naman tayo oh, sa YouTube, so yeah. pwede pa rin nilang mapanood ito. Eh, what about yung inyong kalarong pastor, si Pastor? Sir Bong saking, di ba natin babatiin, di ba? prepare for ano, tomorrow service, especially Saturday Maraming mga nanonood ngayon, na There are 51 who are watching us on Facebook. Hindi ko pa makita yung sa YouTube, and maraming nakikinig sa atin sa radyo ngayon. Paramihin pa natin at paakyatin pa natin ang views ng ating masayang tahanan ngayong araw na ito. So share the link so that more families and more dads will be blessed. Batiin din natin, best you guys Blessed day to you Merong nagba-birthday din sa oh, Happy birthday U uh, U.S. Ito, si Aiden Si Aiden ay Nasa U.S. So Texas Texas Birthday ng April 18 Apo ni Ati Juliet Mendoza oh, Meron ding nanonood sa atin From Hong Kong Josie, si Josie Mingala Sa mga guests natin lahat Good morning po sa inyo From Hong Kong po ito Oh On our previous episodes eh May mga na-interview kami rito ng mga guests namin Na talaga ang kanilang pagsusumikap Eh dahil sa kanilang mga payak na pinanggalingan Because mm -mm. Uh, they came from uh, talagang uh, poor families Kaya nagtrabaho bilang domestic helper, mga nagyaya, at walang choice eh. Kundi mm -hmm. talagang kailangan magtrabaho sa murang edad. But in your case, many Filipinos think, oh, for families who are in business, mga negosyante, mga mayayaman ito, eh hindi kailangan na ang mga anak eh dumaan sa ganong hirap. But in your case, it's a totally different story. And you learn to appreciate it. And you're also applying it sa inyong mga uh, pamilya at sa inyong mga anak ngayon. Mm -hmm. Ano yung uh, masasabi ninyong uh, reason behind that na they don't uh, deserve an easy life unless they work hard for it yeah. so yeah siguro ano yung disiplina very important mm -hmm. no? yung habit forming is very important and how our children mm -hmm. see things no mm -hmm. so if tingin nila yung Uh, wealth is for their own pleasure is for their own uh, enjoyment. enjoyment no so i think we are ano creating a dysfunction uh, mindset sa mm -hmm. kanila and, th and that will ruin their life and the next generation right. mm -hmm. kasi imo model lang din nila oh, sa next generation hindi ba kasi ang kasabihan ng iba hindi, pinaghirapan ko to so dapat naman ma maenjoy ko itong bagay na to ibang uh, parang konsepto o prinsipyo ng kristyano. Yeah, kasi sa atin as Christian, uh, steward tayo eh, di ba? Mm -hmm. So, tagap-tagap pangalaga tayo. Mm -hmm. Tama ba 'yang tagalo? tagap pangalaga tayo ng mga bagay-bagay. Bagay. So, may obligasyon tayo na palakihin kung ano yung pinagkakatiwala sa atin, no? Mm -hmm. uh, at yung mga profit na nangyari na mm -hmm. nakukuha doon, 'di ba sabi natin 10% ita natin yung 90% is equally important na kailangan lahat yun kinon-consult mo rin kay God hindi right. para sa iyo yun eh oo mm -hmm. uh, merong kaya binigay ni God yung 90% kasi may papagawa siya doon eh may right. may invest siya doon eh so trust it's a uh, parent placed on us as a matter of trust and management mm -hmm. something yeah. was to worship mm -mm. yeah. yung tanong natin mm -mm. kanina no so you train your children for business mm. how do you Um, how do you nurture naman their faith in the Lord? Kasi kadalasan sa mga Pilipino, 'di ba, parang yung nanay ang ine-expect, oh, matters of God, matters of faith, Prayer, dapat nanay yan. Spirituality. Pero ang tinuturungan natin, ang tinuturuan ng Biblia sa atin, the discipline of a child instruction when it comes to the faith, talagang responsibility unang-una ng tatay, hindi yes. ba? So, Spiritual how do you, How do you do that with your children, Junior? Mm -hmm. 嗯。Well, uh kami, nag-start pa lang kami, no? uh, I have to be honest, hindi ko naman siya napapractice ng ano. So, we are blessed kami mag-asawa mm -hmm. to to be blessed to have a mentor kasi sila ang nagturo mm -hmm. sa amin na, to be intentional. Eh. Uh -oh. So, they, they mentor us in, in terms of the family, mm -hmm. sa business also. Pero sa akin, personally, I think yung modeling talaga. Mm -hmm. Kasi, so every morning, ang task ko kasi is to bring the kids sa school. Mm -hmm. So, every morning, we pray before we go to school. Oh. Tapos, yung Beautiful. you have to be careful dun sa actions kasi gagayahin talaga nila eh to, mm -hmm. to uh, share lang ano for example one time yung mm -hmm. youngest namin na no, bumababa before when my mom was still with us mm -hmm bigla niyang kinuha yung isang unan, nilagay niya doon sa sopa. Sabi ko, anong ginagawa nito Yung bunso. Okay. Kasi yung pala, alam niya, pababa na yung lola niya. Kasi pag pababa oh. yung mom ko before, oh. lagi ko nilalagay kasi medyo hirap siyang umupo. Eh. Oh, oh. So, nakokopya nila. So, I think the best way to Kaleng. to teach them is to model talaga. Mm-hmm. At saka, so, ah, syempre, dahil nagpe-pray kayo bago bumiyahe, papusa, papasok sa school, eh, siguro hindi ka na nagmumura sa daan. <laughs> Ay, oh. <laughs> uh, mabura yung impression yeah. na maganda, yes, no? Yes. Yan, yan ang isa sa pinakamalaking pinasalamat ko kay God, natanggal sa akin Natamba. ng pagmumura. Oo. Oh, right. right. oh, mm. oh, kasi magugulat tayo, no? Mm. Minsan hindi mo naman tuturuan gumawa ng masama, pero magugulat ka na yes. lang minsan uh, na yung mga up. bagay na ito na pick up yes. nila. How Salam. about you, Melvin? Malalaki na ang iyong mga anak. But how did you train them in the faith? Yeah. Ta ako agree ako kay ano kay brother Junior no yung modeling is very important mm -hmm. no So ang greatest tragedy ng Christian family is is hypocrisy mm -hmm. It's not lack of Bible study or going to church it's hypocrisy when mm -hmm. children saw yung tayo mga parents that we are a different person in front of other people in in front of church mm -hmm. tapos sa kanila we are critical no we don't have grace sa kanila so i think nadudu nagke create yung gap oh. so ako i'm guilty on that part no so yung natutunan ko yung modeling coming from my mentor also no mm -hmm. uh, Pastor Peter Pastor Peter no so Talagang nakita ko sa life niya paano niya mino-model liba yung, yung buhay niya sa pulpit at saka yung buhay niya uh, so outside pulpit talaga is exactly Pareho. the same Nililive out niya talaga and uh -uh. yung humility yung modeling is not about being perfect pa it's about authenticity talaga na mat malalaki na yung anak ko so naiintindihan nila ko nagkakamali ako i don't hide my mistake i just open na open and honest to them na Kamali si daddy, mali ako na nag-i shout on to you ganun. Mm. So pag nakikita nila 'yon and nalalaman nila kaya ako binabago 'yon kasi I am I I want to improve in that area and to be more loving no? kasi because I love Jesus kaya ako ginagawa 'yon. So they tend to understand more. Mm -hmm. Bakit kailangan nila sa buhay si Jesus, ganoon. Mm -hmm. And aside from that, syempre, you do a parang medyo akin ginawa ko, kasi uh, naging blessing sa akin yung pandemic eh. So, mm -hmm. nagkaroon kami nang In, in ng, what way? Nagkaroon kami na ako nagkaroon ako ng time, full time ako sa kanila, mm -hmm. no? So, para ako nag-homeschooling sa kanila spiritually, <laughs> wow. no? So, every day, uh, let's read Bible together. Oh. So, you want to build this spiritual discipline na okay sa yo, Uh, develop iyo Pero sa mga bata Hindi pa So you want to impart This discipline also mm. So we did it together Boy, oh, That's uh, nice let's, Every morning When we wake up Kung ano yung time Hindi ko pinipilit I-wake up sila ng 6am Kung ano yung normal Wake up time nila Una tayo Bible together Let's mm. read Bible together tapos nagsisharing kami kung ano hmm. nababasa. Na-maintain nyo ba yan? Kasi yung iba, after the pandemic, bumalik na rin dun sa dating routine, kanya-kanya na uli. Yeah. Oh. Were ah, you able to maintain that? Yeah. Na-maintain -na ng kanya-kanya. I see them wake, waking up early in the That's morning, good. no uh, having their devotion. Tapos, na maintain namin yung twice a week nag-uusap kami sharing of ano yung tinuturo sa amin ni God, mm -hmm. no? And ano yung mga bagay na dapat namin i-improve, mm -hmm. ano yung tinuturo sa amin paano kami magiging more loving mm -hmm. as family, uh -uh. no? Because we value relationship. Right. We also value excellence in our responsibilities. Uh -uh. So, we value yung relationship namin with God, no? So, these are the things na establish amin na pag-uusapan namin yung klaro sa amin yon, mm -hmm. what we value, no? Mm -hmm. So, we check each other accountability once a week. No, meron kaming one week na devotional. Meron kaming sa isulob na isang linggo isang meeting namin is accountability. How oh. are we? How nire-rate namin yung relationship namin oh. sa bawat isa? Uh -huh. uh, evaluation kung na hurt na hurt ko ba sila o hindi ba ako gentle nagkokorek ganon? Uh. So they they ano they they talk to me ganon open open and honest ganon eto and, yeah. gusto kong malaman ano kasi para sa mga lalaki uh -oh. ang hirap magsorry ah. naalala nyo ba yung first time that you ask forgiveness from your children mm. and how how was the experience yeah. ikaw ba junior nagsasorry ka Ay. kay Alex honestly, sa mga honestly, anak mo yan ang hindi ko ano hindi ko masyadong challenge yan eh kasi oh. sabi ng father namin dati, ang tunay na lalaki, marunong mag at umiyak. Oh, wow. So, oh. hindi ko, ano yan, tsaka sa sobrang dami kong kasalanan, na-practice ko na. <laughs> <laughs> so, wala na sa akin yung pag ng tawag kay Alex. Pero, pag nagsosorry siguro, taus puso pa rin. Yes, yes Hindi para makawala sa atraso. Eh yes. oh. si Melvin, mm -hmm. nahirapan ka bang mag-sorry nung una? Ah, uh, ako hindi ako neirapan mag-sorry, no. Wow. Pero to admit may iba kasi yung nag-sorry ka kasi right. na, alam mong nasaktan sila. Ah. Iba naman yung alam mo nag-uusap kayo pero may mali akong behavior na parang Dinedma din na lang nila. Ako yung hmm. yung level na yun na medyo nag-learn na. I need to admit on my own voluntary surrender na guys, <laughs> parang hindi hindi loving yung ginawa ko kay mami kanina. The way oh. I answered, gano'n. So, forgive me. I I will ask forgiveness din kay mami nyo. So, yung admission, gano'n. Siguro I think ano uh, God is helping me to be more sensitive yon to yung sa surroundings kung ano yung impact ng actions ko mm -mm. So para kahit wala nung mga anak ko or mm -mm. asawa ko so I, I learned to admit yung ano yung mga things na I need to refine ah. uh, parang ganun or fine tune ganun oh. Han, sa yes. kanilang... Sa kanilang um, dalawa. Ba't meron kang mensahe na ako kailangan gayahin ko sila? <laughs> Hindi, wala, wala. Masyado naman <laughs> defensive. Baka, baka, baka may parinig eh. Masyado naman defensive. Hindi. <laughs> ano, may agenda. Gusto ko lang malaman sa ating mga ano bisita, mga uh, OPA anyan, guests anyan. natin okay, oh, ngayong oh, ano. araw na ito. <laughs> yung monti kong makalimutan tuloy. Kung ano. <laughs> ano gusto mong marinig? Yun? Gusto kong marinig buhat sa inyo, kailan yung punto sa buhay ninyo? na narealize ninyo, the Lord has entrusted you with businesses, with resources, not just for yourself or your family. When did you realize na, uy, there is a mission in being uh -huh. a businessman. Na you're not building businesses and a business empire, but you are also charged with a duty to advance the kingdom of God. Uh Oo. -oh. Si si Junior. Ito si Junior, very active yan, very supportive sa maraming mga ministries. Kailan mo na-realize? Halimbawa, volunteer po si Junior ng fire brigade doon sa kanilang lugar 'di ba but even that he uses for mission so how mm -hmm. did you realize na hindi compartmentalize ang mga bagay-bagay ako mm -hmm. ay christian businessman at gagamitin ko 'to na platform for god's work Uh, yung yung deep talaga na wisdom doon, actually nung nagkaroon na ng accountability, Nalaman ko mm -hmm. na yung depth nung talagang mm -hmm. how to steward, saka hindi talaga sa atin 'to. Mm -hmm. Pero yung yung basic na syempre, what what God can give you, mm -hmm. God can take away again, especially mm -hmm. nung pandemic, parang biglang naging walang silbi naman lahat, especially yung mga worldly things. Pero mm -hmm. yung handling mm -hmm. the fund, ayang uh, ayan kagaya na sinabi ko, we were blessed to have the mentor. Na-realize namin, ah ganito pala ang tamang pag-manage ng funds not just do sa tides you have to consult also God how to manage the 90% kung saan mo to ilalaan kasi oh. as businessman minsan the temptation is ah alam ko na to i don't consult God so yun uh, God uses some failures to make me realize na dapat ang handling ng fans you have to consultoso ganda niya amazing the lord uh, right. can use failures to continue teaching mm -hmm. us oh its kakitang-kitang natin sa kanila yung christianity permeates every aspect of their life and their existence mm. Na hindi porke Christian christian ka sunday pagdating sa negosyo ibang tao totally different person ano mm -hmm. and oh, okay. uh, uh, having learned about uh, not just your business uh, ethics even about your personal background na tinrain kayo buhat sa kabataan, and your love for the Word of God, Melvin, nakitang-kita na naipapasa mo sa mga anak mo, we are reminded of that passage in God's Word that says, the wealth and the homes can be inherited from parents. Mm -hmm. Pwede kayong pamanahan ng magulang ninyo ng yaman at magagandang bahay. At kayo, pinamanahan kayo ng mga negosyo. Mm -hmm. But only the Lord can give a godly wife. At this age ano yung para mga naiisip ninyong gusto din yung ipamana sa next generation sa inyong mga anak bukod sa negosyo at uh, sabi nga eh yaman o pera meron ba kayong mga ganong mga sumasagi sa isip ninyo mm -mm. Ano yung uh, greatest inheritance that you would like to pass on to your children Melvin Yeah ako siguro the ano, yung for them to really love the Lord yun ang yun ang talagang uh, gusto kong makuha nila no mm. so i want to uh, show them na parang uh, how god really bless us and trust this etong mga assignment natin sa earth because he love us and we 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 love to serve him also yun right. so you ako I, i believe yun yung ano yun yung pinaka-importanting ano, na legacy na, legacy. na kailangan na mapasa namin. Even yung mga anak ko, yun yung sinasabi ko na kung mayroong tayong one thing na kailangan maipasa sa generation because mm -mm. we are not just building one generation eh parang yes. generational dapat ang tingin natin. Mm -hmm. yes. So we need to really pass on Jesus uh -huh. sa lahat ng kumbaga lahi na, sa alin lahi kailan uh -huh. si Jesus laging nag-e-exist. So yun yung isang bagay na talagang major focus ako. Yung iba kasi ang ipapasa sa genes eh. yung good looks, yung talino, <laughs> diba yung pera. Pero sabi nga ni Junior, di ba? pwedeng mawala yan eh. Mm -hmm. Pero yung legacy na sinasabi mo, yun ang talagang eternal. Mm -hmm. Everlasting at uh, walang katapusan. Ikaw, Junior, ano yung mga pangarap mo para sa anak mo? Well, ganun din. Kanina, uh, nasi-share ko nga yung devotion kanina kay Brother Melvin. Sinasabi ko, ah, ang dami pala dun sa Kings, no, na sinasabi, uh, did not go, do good in the eyes of the Lord, Oo. and then ito yung nangyari. Oo. So ako, kung ako yung mag, uh, mabibigyan ng chance, of course, di ba, by God's grace, na makontinue, is sana, uh, we model, kami mm -hmm. dalawa mag-asawa, to do good what is pleasing to the eyes of the Lord. And mm -hmm. hopefully the kids will also follow. Mm -hmm. yeah. Junior Melvin, maraming salamat ha. We know that you are very busy dads, busy businessmen, but you gave time para makasama namin ngayon dito sa Masayang Tahanan. At marami sa ating mga viewers at listeners ngayon. Talaga naman, sabi ni Ati Lorna Laksa, isang CPA, nakukulang, very interesting ang inyong discussion. Dapat may part 2. <laughs> apo ang sabi naman ni Odette Dizon ayan si Mama Bear sorry anak was the word that came from papa's lips after ng hysterical moment ng anak namin oh. so nagsorry yung tatay all glory to god ang sabi naman ni Geneva Marie Anabeso good morning po sis Maloy and attorney Salumbides and to your guests now watching live at palaging nakikinig sa 702-DZAS, from 4.30 in the morning to 12 noon. Very nakaka-inspire po mm -hmm. lahat ng mga guests at messages ninyo. You know what makes their stories inspiring? Kasi talagang mga totoo to eh. Hindi ito mga kwentong barbero, mm -hmm. hindi ito mga bola. At in my case, nakita ko si Junior nung uh, hindi pa niya nakikilala si Jesus eh. Mm -hmm. Naobserbahan ko kung papaano magnegosyo. At uh, sa murang edad, na, nagtataka talaga ako dati kasi customer niya tayo eh, uh -huh. sa kanyang mga shop. Dati ang ino-offer niya habang naghihintay tayo na nagpapagawa ng sasakyan eh mga soft drinks. Ngayon. And then many years down the road, nagulat ako, parang iba ang aura ni Junior Gang ngayon eh. uh -huh. At nagulat ako, ang ino-offer purpose-driven life ni Rick Warren. Wow! <laughs> naman. At hindi lang yun. Sabi ko nga, more than what he is giving away to customers, yung change life mm -mm. was something very evident. Dahil alam mo, bilang abogado, mm -mm. marunong tayong kumilatis eh mm -mm. ng mga nakakasalamuha natin at nakakwentro. Uh -oh. And nakita ko, there was really something... Uh, Different. sincere uh -huh. and uh, radically different uh -huh. in his life and in the way he was also treating customers like me. And I hope yan din po ang nagiging epekto ng uh, palagian nating kwentuhan dito sa Masayang Tahanan. Na ang mga bagay na ating natututunan dito para sa ating sarili sa pamilya, nagbubunga ng pagbabago para sa mabuti. Maraming maraming salamat Melvin. Thank maraming you. salamat Thank Junior. You, Junior. Thank you. We'd like to pray for you, your families and your businesses and we'd like to pray for our listeners as well. Oh. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil kayo ang Diyos na nagbabago you, ng aming mga buhay. Kayo ay Diyos na hindi madamot. You want to bless your children not just with material blessings but you want us to bless. You want to bless us with real riches that cannot be stolen from us, it cannot be destroyed by a moth or by rust. na ismo pang na yung legacy of faith na amin naay enjoy ngayon ay maipasa namin sa mga susunod na salin lahi. bless Melvin, bless Junior, their families and their businesses, even the people they are discipling. Lord God, dalangin yes, po Lord. namin na sila ay maging mabunga, sila ay maging matagumpay sa mga gawain na nag bibigay ng glory at honor sa inyo. And our viewers and listeners today, Lord God, bless them. Whatever crossroads they are in right now, yes, if they Lord. are facing temptations to compromise, we pray, O Lord, yes, that Lord. you will encourage them to stand for what is true, yes, right and Jesus, just because Lord. you are the God whom we can never outgive when yes, we Lord. seek to honor you you will be the one to take care of your people and your children. So we pray that you will bless our viewers and listeners today. In Jesus' name, Amen. Ako, thank you sa ating mga opa. sa Melvin, Junior, at sa lahat na mga nakasama natin, mga nanood, nag-comment, at saka mga nakinig, we give you our thanks and an invitation to join us again next week. Ang kasama natin si Camille Prats at saka kanyang mister na si Vijay. At atin din pong pasalamatan si Reggie, Benjo, Kyla, Eileen, and Jadiel na siyang umagapay sa atin ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat mga ka-family. Ako po si Maloy Malibiran sa Lumbides. At ako si Attorney Winnie sa Lumbides. nag ng aming paalalang ang masayang tahanan. Sama-sama nating pagsumikapan. God bless our families. Masayang Tahanan Ako po si VJ Yambao. At ako naman po si Camille Prats Yambao. Abangan niyo po kami sa masayang tahanan. Kinig noon po kayo sa Sabado, 10.30 ng umaga. See you. See you. si Vijay Yambao. At ako naman po si Camille Prats Yambao. Abangan niyo po kami sa masayang tahanan. Kinig naon po kayo sa Sabado, 10.30 ng umaga. See you! See you.